Drix versus Janvert. Galingan niya. Sir! YouTube ko. Nilalaro mo, di ba? Ang kala mo. Ipo-post kayo sa video. Ayun yan sa inyo. Lahat ng malaro kayo ipo-post ko. Oo, ano ba? Sira na. Okay, kayo na. Yan o. Sasapatin Ay, pupunta niya. Ito na naman natin. Dalawa. Oh, next time, Friday. Eh, wala naman pa. Sana hindi ako mag-back out na. Kaya ayaw ko nagpaparasal doon. Pag nagpaparasal doon, nalalagan ako ngayon. Lalaliman. Saka ano sila? One-on-one, mga advert. Mga quick-pay superstars. Daling! Sige. Pag sinaris na yung Jen, ano Jen? Jen. Sinaris na yung Jen. Ito na po patulang tayo kasi mga anak bagay. Hindi, ayun. Ano yung bagay mo? At sino naman? Sino ka ba doon? Sa GC? Lapitan. Ay, sorry. Parang naman, parang nalimutan na wala yun. Well, Bintol. Yan, pag-green. Ano yan? Oo. Sige, sinat this. Maganda yun. Nagawa mo yan, boy. Magawang skandal. Nalatang walang tali ko. Isa ra. Base! Okay! Akala ko pipingosin mo ako eh. Okay, tayo. Wala akong masabi. DJ! Sila ang sila. Nakapagod ka. Babalibatin ka.
bawasan yan. Bawasan mo. Pagpatuloy mo. Di ba? Ano yung regulation? Hindi yung titidyan. Sa bagay. Hindi, mag-ibabag, di ba? Uy, hilig mo ah. Medyo delikado rin naman kasi. Kabawasan mo. Mag-jeep mo. Hindi siya lang. Hindi tama yun. Mag-gym ka rin para yun yan. Para may inform. Kasi pagka pure medicine. Hindi, yung kasi wala. Touch! Motivation kasi external. Pag wala yung inalay ko na external factor, tama rin siya. Dapat yung sarili mo. Gawin mo yung sarap sa effective dyan. Try mo, gradual ka. Per day, gawin mo schedule mo every other day. Kahit na 30 minutes lang. Tapos monitor mo yan. Gawa ng chart. Monitor mo. Tapos next week, dagdagan mo 10 minutes sa gym. Tapos nung sabi mo, kaya, medyo Tapos drink ka na. Magplatukan. Magplatukan, tapos magsasawa kayo, kaya ko nang dagdagan. Huwag kang bababago sa anong meron ka dati. Tapos kapag ka nandun na ka nasanay ka na sa habit na yan, pag yung habit na yun yung motivation mo. Hahanapin ang katawan mo. Kasi naman talagang parang Yun, di ba? kasi nahingi mo kasi, so parang yung Pagka yun ang mahirap. Yun ang mahirap. Aminado rin ako. Kaya na ako paghinto. Pagka meron tayo natin ng momento. Oo, yun po. Momento. Kaya dapat nga, tinatali mo na yung ako. Kunwari, hindi mo nagawa. Pwede mo gawin parang sarili mo sa likod. Ay, gawa ka. Or, hindi man hindi ka Outside. kailangan kumain. I mean, kunwari, favorite mo yung cheesecake or carrot cake. Ay, regular activity mo na yun para sa sarili. Ay, kasi ikaw nakain. Huwag mo naman yung sobrang parusa na sobrang parusa kasi mag-demotivate mo. Hindi mo gradual lang. Yung magkaroon ng change sa'yo. Yan, kita disiplina mawawala. Parang, gano'n yung sarili. Parang ikaw mismo yung mag-motivate internal kasi motivation mo external. Tinanggal mo yan. Ang parang sa wala. Tsaka tagano yung disiplina niyan. Factor niyan. Kasi nung muna walang disiplina mo sa gym. Kasi ibang disiplina mo sa pag mawawala. Kaya ko sa pagiging motivation. Radyo! Support mo ako. Ano ba rin ako sa mga Yay. Naglaban tayo kanina. O hindi? Tangga. Nagtangga tayo kanina. Awa, tapos nasa YouTube yun. Oo. I mean, natin. Hindi seryoso ano. Dapat nga gawin natin kaya yung laro natin. Doon tayo may isa sa ikaw ang bida. Kumit ka. Ano? Kala ko sa'yo pumigat ng bigbil ko sa sakit. Pumigat mo. Bawal ako mag-rice, bawal ako mag-sugar, bawal
ka dyan, kaya mo. Ganun. Bonat. May ipis. Alam mo yung cabinet na naluma? I mean, Sige lang. Lahat ng mga pwede mo sabihin dito. Mura ka ka yun. Nangwagan. Nice one. Bawal yung mga ganon. Protesta. Let's go. Ano? Let's go. Ba, tapos na?